Kamu pakai nama di sana. Ang balayan, bakal tingit ni magdamit. Tayo dari nagtutulagan tayo nga alaw ganun pizza kit isut ka damit ka balayan. Tayo day iba na ganun di kita doang anak tayo. Ay gama. Ay iyawat ko ba tayo basi nga basi nga inggit soli ta isut intay pang taraki ti kam isut intay pang pasodi ti tangki samo tayo ana taraki abalayan Ala awatin mo ay awatin ka nga basi ko namatin awatin ka nga basi nga bumal pa ka bumerde kasi kan sa mantay na parkan dola dasi nga nalapan taro kalug si adyo alay ka mamita adyo si pakuyog ala ano pa tingkalan ala sayo saan magtipunin niya Pakuyog. Oke. Kalala mo niya tayo. Satu pengintaan lagi. Dua nga baso. Ano na sa gadut? Ali iyawat yung mutlan nako ata. Iyawat yung kati kita, iyawat mo ta. Ako rin kay bayad tao ka lang nga. Ano ni bayo? Ano sa gabon ko nakita? Ano na sa gabon? Sa kapatid siya karamayan. Sino? Masagsagi ko na ako. Sangat kumbalan di masagsag. Papa-apalan na isa. Iya listo ko na talaga. Pag mamaya. Maabak sa matya. Mga bakte mo ka. Yung unang bakte. Kamay ka naman ang balong na Sumber kayo ba? Sumrok kayo, tam no, may diwaro kayo. Kayo na, lilinda ba kayo? Ya, dia balai puluh ya. Apa yang dia bertanya dia? Laikang. Kaku-kaku itu pasti nyapu ko na lang. Balayan, ang tay resibo nga isot na kailanagan di tay na isa kari itay ubing abalayan. Ay awatin ka resibo. Credential, sikan sama. Saya kas lapag nunungan itu rin kay agasawa na ito rin sa pamuunan dalang siya. Ito lang ko kadalaking kaabalayan at kukwak matlaan. Akat saan na mabarinin. At nalpas mo mo indaya nga kukuha nga duna ay duwan to. Kat anak ang humagat. Dakil unaya pagyaman at abalayan. Ano nagsuro? Ay ito Madi ka lang lupa na ito tayo sobrana. Kat manjak Tumagdir ka na raw. Kenapa? Bumalik ka talaga. Pwede kita yung nolat nagyan na dito. Sila kado. Basaan na ganyan. Saan dito? Dito. Daga, agapit isa nga uyon, ket lima baar, nagda iti maraganan, ang anibog, at sa itibiyang iklikto, may isang nga tao. May kadwa, muang, may isang nga kapado. May kadto, ang dagot, 2,000 pesos. So, magpunta talaga ako sa buong ako. Magkakawes, natugawan, itaga, ang apit, tili mabaar.
at damet taeng ti lugar amanaganan damdamutis. Tis, wen. Pantai Balayda kan sa unga tidi nga lang sangkan bedlang akas letir-tiru ka nga ibiting kadlay teraw ayo Sungarot tayo ko abalayan ta nagdirumot tayo ubingan na ko nakaaramin ng alauray awan din na abalayan agda no kaya tinto nga maglamahan sirpas agad intun malpas tayo dahil agad mabalin tayo kung maglababan kitain ala tayo kita itid daging kuha na nga pagdiswan da abalayan ko tanggung daw ha Bingka? Bingka? Tapado? Ay, abalayan. Malakayan, masisip Ya, ka, maginta. ay mama. Buang nga sang kagitin gawad asang kapirgi. Apo nga sang pirit nga isusintay pang labatis ay bibig tayo nga sa salita. Abalayan ko. Awatin ka nga buhat, tas ikatantay mama nitay kapada. Itay ko. Ay, bandiha, tumayak tak katapan yung ang kupuraw agad ka. Ta isos nagluwanan na taingat patig na nga kukwag. Nga iso abalayan ko, kumay ko panggalot at panglagta, kinayan kapagsangan. Ta ita abalayan. Ay, awatin ka nga bandihado kan panyo nga puraw. Tas ika, ay, tay nakailuganan na tay ado nga sarsari. Ay, ukradin ka nga panyo. Ay, bukraan ka nga panyo. Tas ika tay nakabungunan na. Sige tay ado nga kukwa. Binting ya, timutay. Ay, upakan ka nga panyo. Tabarin no, dan tinak magagawa. Pangit no, nagagawa. Nisunto ay atay. Aduh, silid-silid aja. Tahu, tapi baik kukuan ayaw. Nah. Ay, iso natin tayo ginting. Ay, so eta abalayan ko tay binting, nga isot umay ko pang bayad kitay muting abalayan. Binting, so ako mo kay ta binting, matig binting. Dahil kas lugar pa lang yan. Alalian abalayan ko day ta. Haan nga may kwenta dahil ko. Uy, Ito. Kas tamit dati doon. Tada ito, may tumutan na nga inulin na ito. Conforme na ito. Gagawin ani. Ngam kwa abalayan ringgit. Urekad lang sinugawam tay kamus ay urekad lang sinagawam tay dadto mga alakas ko awan la tay kas lapang bistimon ta ore bimulot kagat ammo tay sapasap tayo na baka ammo nga into ka tinugawa awan la pang bisti tay nga mulot tay ano abalayan ko. Adda tay sing-sing aang. adda balayan ang di ka tumasawon agad arpusan nakmet inganat lapayag ay inganat tenged inganat ulo Abalayan ko ket kaputa tinugawan tinagsasaritaan idin aket datay lasing-sing tikwan ginatang ko. Udas mo balayan pa bulod mo. Ito ang kumamot lang ko nag-abalayan. Akat oray binulod mo, amo tayo nga binulod ka. Binulod mo, kat ipulang yun ko. Basta dala arkos na met, nga mapanis. Awang mo na panulod eh. Diskinsaran o ta anak mabalin. Kita doon mo tayo na. Nagpilaw pa tayo mo na. Nagpilaw pa yung mantara. Pumuulit. Kalaan adalah memulta kami akit anak. Ngayon, namulta kayo. Ada dia. Abalayan ang karya, ada tu yang multa pun anak kita am. Abalayan. Ada tu yang multa ko. Ito mag-breakdown? Talagang katwadan. Nasa una ko kasunod tayo itipan na patawid na
formal ko mga anda ko amin kita credential di kuah di klase para kasjay Balik tin biya tayo. kasta inukar tayo kat lamin na Mariana alamuray anak yo kan anak mi Ano ka dito? Kami kayo sa palayanin. Nausot ka malina. Usot ka malina. Ay, ka tayo kita anta alatay ko na. Ay, apalayan. Dokumento mo dyan ka da. Iyawan dito kay kita. when Ay, tamo kita na na tayo. Kumaya ka. Bayan di kagat mikit. So may mayan Senayon tayo tupay na kay labig sumat tayo sa kuah tax declaration na